mo bang may kakaibang farm dito sa Bicol kung saan maaari kang mamitas ng fresh na berries directly mula sa puno? First time ko ito Kumain ng fresh na lettuce, manghuli at magluto ng isda, manghuli ng native na manok, mamitas ng mga sariwang gulay sa kanilang vegetable garden, mag-enjoy sa pagkanta, at maligo sa kanilang fresh na natural spring swimming pool. O diba, bongga, full package na, and all of this while enjoying the stunning views in a truly scenic, therapeutic, and a wonderful place. Hi, I'm Queen, and this is Camp Burabod Farmstead, where luxury of nature meets unique farming. Dumayo nga ang aming team dito sa Barcelona, Sorsogon, mga ka-travelers, kung saan matatagpuan itong napakagandang lugar na perfect for a quick escape sa napakaingay na mundo. Uy, si OA! Ito nga ang Camp Burabod Farmstead. Hello mga ka-travelers! So for today's ganap, sasamahan ko kayo sa Camp Burabod located at the land of Kasanggayahan, province of Sorsogon. Papasok sa Camp Burabod, naku, talaga namang farm na ang datingan, mga ka-travelers, dahil madadaanan nyo ang rice field ng Camp Burabod na super duper lawak. Kaya naman fresh na hangin agad ang bubungad sa inyo. Pagpasok namin, sinalubong agad kami ng mga tao ng Camp Burabod. Pinuntahan ko nga muna itong pulat nag-video, picture, eme muna ako dito dahil sayang naman kung hindi, di ba? Pwede ka dito kumain, uminom. Ayan, may tinda din silang mga alak. Oh, family gatherings. Saka yung birthday, pwede. Mga barkada. May duyan din, oh. Guys, ang ganda. Look at that. Dito may mga kubo-kubo din sila. Instagrammable. Luxury farming. So pag mag-a-unwind ka, dito ka na lang. Dito nga ay sinamahan kami ni Sir Eric, ang owner ng farm, nalibutin ng buong ganda ng Camp Burabod. At excited nga akong malibot ang lugar na ito. Sinimulan namin ito by picking mulberries. So alam nyo din ba guys, dito sa Camp Burabod, may mga berries din dito. O diba, very good. O ano po yun sir, yung berries na nandito sa Camp Burabod? Dito sa farm, so marami tayong berries. So isa na sa pinaka-highlights natin yung mulberry. So kung mapapansin nyo, ito po. So, mulberries. Yung guest po natin dito, pwede po silang mag-pick and pay. Then, pwede nilang dessert dito sa farm. Ang mulberries ay tumutubo sa iba't ibang panig ng mundo at matatagpuan din ng mga mulberries dito sa Pilipinas. Isa sa mga lugar na mayroong gantong klaseng prutas ay ang Camp Burabod na andito lang nga sa ating very own Bicol Region, province of Sorsogon. Mulberries comes in different colors including black, red. Mulberries are soft, juicy, and have a balanced sweet tart flavor. Black po is matamis, and then yung reddish, ito yung medyo may asim kunti, ito medyo maasim na to. Pwede ko i-try. Opo, Ay, free po talaga? yan sa inyo. Kuhan, ito yung mga masarap. Ito. Then, i-ano nyo kung ano yung lasa. Ito pa po, kuhanin nyo na yan. First time ko ito makaka-ano nito. So, yung lasa is parang ano? Very good. Sunod kong pinuntahan itong mga flowers nila, mga ka-travelers. Flower farm, pwede po rin tayong mag-pick and pay. Or, pwede lang magpa-picture. Ano pong kinds of flower yan? Seniors po yan. Seniors. So, yan. Dito naman tayo sa mga kubo nila, mga ka-travelers. Naku, talaga naman Instagrammable ang aura nyo dito kapag nag-picture. Lahat ng kubo nila may duyan ng kasama. Kaya perfect for relaxing. Kung kailangan nyo naman ng mas malaking space for events or family gatherings, meron din silang ino-offer na super haba na table. Perfect for the whole family. Meron din silang mga ino-offer na different kinds of drinks. Drinks, beer, spirits, and wine. And then mga soft drinks. Then basically, mga chips. Opo. At dito nga sa ilalim ng tulay, ay meron din mga isda na pwede ka mag-fishing. Per kilo nga yung presyo ng mahuhuli mo. Tapos meron din sila ditong tanim na lettuce, mga ka-travelers. So makikita nyo naman, ay talaga naman parang gusto kong mag-samgyup. Pagkakita ko ng mga lettuce, ay talaga naman mas fresh pa sa akin yung mga lettuce dito. After that, meron nga silang mga tanim na fruits and veggies dito sa Camp Burabod, mga ka-travelers. Marami rin tayong native chicken. Ito yung oregano. Yan, herbs din to. Ay, Ayan. ayan. Italian oregano, pwedeng pang-garnish sa pasta. Then dito naman yung ampalaya. So, ito yung garden namin na vegetable garden. So, kaya lang tapos na yung season.
So mayroon tayong mga pechay, radish, at saka yung unlimited na Kamoting kamuting kahoy. kahoy. Dito sir, pwede pa mag-pick to pay. Yes po, pwede kayong mag-harvest dito. Pati ito, sir. Yes po. So, Lahat ng nakikita nyo hindi sa bukod sa vegetables na makikita dito, ay napag-alaman din namin na nagtatanim din sila ng mga red at black rice. O, di ba? Then ito naman yung rice field. Usually dito namin tinatanim yung black rice at saka red rice. Black rice. Yes. Kung gusto yung black bumili, rice. meron kami doon. Black rice. Black. 70 per kilo lang. Kaso paano yung lulutuin, sir? Parang yun lang. The same lang pag Tapos lalabas siya, black na. as in black talaga siya. Black talaga siya. Ngayon ko lang nalaman na meron palang red at black rice. Akalain mo yun? Nabanggit din ni Sir Eric na mag-open din sila ng kanilang tinatawag na farm stay, kung saan maaaring mag-overnight ang gustong magbakasyon sa kanilang farm. O, di ba? Mayroon pa tayong naabangang pasabog dito sa Kapurabod. Yung overnight stay natin, farm stay. Sa ngayon, hindi Sa pa siya ngayon, close bukas. pa. Under construction pa siya. Under construction. So, yung pool nyo, gaano siya kataas? Kasi baka pag nag-swimming ako dyan, malulog ako. Parang mali yung tanong gano'ng kataas, gano'ng kalalim. Gano'ng kalalim? Gano'ng kalalim pala? Malalim po yan. 6 feet po siya. So lampas tao. Meron naman tayo pang bata at saka mga katulad mo. Marunong ka ba maglamay, ma'am? Naku, talaga namang nakakaakit ang malinaw na tubig at alam nyo ba mga ka-travelers na ang tubig dito ay free-flowing na nanggagaling pa sa bukal o burabod kung tawagin sa Bicol. Ito po natin is natural pool. So usually wala tayong ginahalong chemical dyan. Chlorine, mga ganun. Meron naman tayong chlorine for sanitation after Sanitation, ng pero napakakunti. Pang sanitize lang. Pero ito natural pool, wala tayong filter, wala tayong hinahalong iba pang chemical na. Burabod yung name namin dahil dyan sa water. Dito nga ay sinamahan kami ni Sir Eric at shinare niya sa amin ang inspiration behind this beautiful farm. Camp Burabod Farmstead, usually 3 words. So camp, which is means pwede kayong mag-camp kasi medyo mahilig din kami sa outdoor activities. So pwede kayong mag-set up yung guest and camp. So kinuha namin yung name na yon. Then Burabod means sa Bicol. So sa Bicolano words yun is spring water. So pristine spring water kasi may source kami ng water. So ano siya, bukal, free flowing. So yun, yung farm which is farmstead, which is farm. So basically farm na for recreation po ito. So yun yung word inspired for that name. It's open to all events as well as walk-ins. So yung especially sa family and friends na gusto mag-enjoy, mag-relax kasi yung ano nga namin is one of the goal is mag-relax sa farm. So simpleng buhay pero relaxing dahil sa may swimming pool. So pwede silang mag-event dito as birthday, debut as well as yung simple celebration. Pakita niya namin yung lahat ng kagandahan dito. And if you want to visit this place, just visit here at Barcelona, Sorsogon. And I am Queen Zelmay, and this is Travel to Bicol, signing off. Isa ang Sorsogon sa mga must-visit na lugar na ina-offer ng Travel to Bicol, kung saan matutuklasan mo ang mga nakatagong ganda at kakaibang karanasan na tiyak ay magpapamangha sa iyo. Pwede mo na itong puntahan ng walang hassle. Kami na ang bahala sa lahat, mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng Sorsogon at iba pang amazing spots dito sa Bicol, mag-send ka na ng inquiry sa aming website at www.traveltobicol.com o kaya naman ay i-message kami sa aming Facebook page or call us at 0933-025-5501. Huwag nang maghintay pa! Planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panonood mga ka-travelers! Ready to embark on your next journey?